Delivery sakay kuya, asa man ka? Ay, talinan. Bintal raman tako kay pauli naman ko. Ah. Ilay pa kayo sudah. Dili, libre ganino. Libre ra. Lagi bintang lang. Ha? Bintang lang. Okay, pauli naman gud ko. Siningita na kong asawa. Ilak lang niya kay para safe. Alam, dol-dol na lang no. Tuloy pa, hindi perpekto ang araw. Hindi rin ang plano, pero puso ang puhunan sa bawat blok na ginagawa ko. Driver may kwento, tinderang may laban sa gilid ng daan. Tunay na kayamanan, hindi mo to makikita sa peke at scripted. Dito raw ang buhay, diretso walang age. Libreng sakay, feel the vibe. Easy lang ang trip, everything alright. Mula umaga hanggang matamay. Malediziano, well, sama-sama lang. Libreng sakay, feel the vibe. Easy lang ang trip, everything alright. Mula umaga hanggang matanghal. Malediziano, well, sama-sama lang. Probinsya hanggang syudad, tuloy ang biyahe. Bitbit ang pangarap kahit mabigat sa balikat. Walang fake flex, walang yabang na bitbit. Bawat frame ay totoo, bawat ngiti legit. Kung sablay, ayos lang, tuloy pa rin ang takbo. Sa bawat pagkadapa, mas tumitibay ako. Hindi kailangan ng yaman para maging totoo. Kailangan lang ng tapang at pusong buo. Kung sawa ka na sa drama at plastikan, dito ka sumakay, real talk ang ulam. Sa bawat liko, may bagong tanawin. Subscribe na bro, sabay tayong lalim. Libreng sakay, feel the vibe. Easy lang ang trip, everything alright. Mula umaga hanggang Dili na lang kaya oh. Kaya naraman ko na mong pisto diya. Ah, sige. Mahuli lang Salamat. ko ba? Ha? Salamat kayo. Saan niya? Ayo. Ako yung sticker ya. Okay ra, i-post ako ni. Oh. Ah, okay na kayo. Sige. Salamat sa pagsali niya ha. Salamat. Ah, sige ah.